Mga kalingap, ito si Erwin. Siya ang bunga ng pag-rape sa kanyang nanay na may kakulangan sa pag-iisip. Nakakalungkot isipin na may mga taong mapagsamantala at ito nga ang naging bunga, si Erwin. Siya ay dumaranas ng iba't ibang klaseng pangbubuli. Siya ay napilitang tumigil sa pag-aaral dahil sa kakulangan ng pera. Nangungulila sa kanyang ama at naawa sa kalagayan ng kanyang ina. Hello po, magandang hapon po. Hello da, magandang hapon din po. Sabi mo magandang hapon. Hapon po. Ano pong nangyari sa anak niyo, Nay? Nang ipanganak ko yan, maliit pa, naglabas siya, talagang ganyan na siya. Parang isip bata siya. Hindi siya nakapag-aral. Hindi po yan nakapag-aral. Ganyan po, nabuntisan po siya, hindi namin alam. Buntis siya ngayon? Hindi po, naandyan po, nakatapos na siya ng grade 6. Nabuntis? Nabuntisan po siya na hindi namin alam. Bakit magka-boyfriend? Ganon? Hindi po, para siyang narit. Oo. Hello daw, sabi mo. Ano pong palayaw niya? Malin. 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 Malin, kamusta ka na? Sabi mo, ayos lang po. Ayos po. Nakakaano siya? Ilang taon na po siya? Ano na yan, 30. Ay, sa pera na edad ni Kaini. 40 na. 40 na? So, ilan yung anak? Isa lang na Isa lang po. Kamusta yung anak niya? Andyan po na. Okay naman, normal naman yun. Normal naman po siya. Lalaki po ba Lalaki or babae? Nay, paano pong napagsamantalahan siya kaya siya nabuntis? Ganon? Siya na po siguro. Ay, hindi naman po namin nakita yung nakilala yung tao kung sino nakabuntis sa kanya. Kaya nanganak po siya, yung ama yung tatay, yung anak niya. Ano pong ginawa ni tatay, yung papa niya? Ay hindi naman po kami pwedeng magreklamo sa barangay kasi hindi naman po namin kilala yung tao. Hindi nakita? Oo, hindi naman niya kilala yung tao. Hindi din niya alam? Hindi daw niya alam. Nagtanong-tanong na po kami sa barangay. Kumusta Malin? Ha? Ayos lang po. Anong gusto mo? Gusto mo na kumain? Anong paborito mong pagkain? Anong paborito mong pagkain? Anong paborito mong pagkain? Nain. Ha? Daing. Daing? Ayaw mo ng manok? Ayaw mo ng manok? Ayaw mo ng Jollibee? Yeah. Jollibee. Jollibee na lang. Sabi mo, Jollibee. Jollibee. Ka pa Malin Bakit na yung maikli yung buhok niya? Kasi po, kinukuto siya. Kaya pinaiksihan ko siya ng buhok. Pwede po siguro walang shampoo. Kagaya ng ganyan. Walang pambili ng shampoo na. Wala po talaga. Kapos nga. Ano pong trabaho ni tatay? Ay, mangingisda lang po siya. Pag malakas, hindi siya nakakalaot kasi mayroon naman siyang nararamdaman. Magmaulanan, inaasma. Mag-aalaga pa kami dito. May sakit din si tatay. Oo. Nag-maintenance pa siya ng gamot. May gamot na din pa namin ito, maintenance pa namin dito. Ganon lang ang trabaho namin. Asan yung anak mo? Nasaan yung anak mo, si Erwin. Di mo alam. Andoon, naghihingi sa parapang ulam nyo. Lang po. Ilan taon na yung anak mo? Ito. Alam niya. 16 po siya. Birthday niya ngunyan anak niya. Birthday ngayon ang... Oo, kasi wala po nga talaga birthday ngayon? Oo, 29. Wala nga yung pang-birthday. Birthday po talaga. Kaya hindi ko sinasabi sa anak 16 years old na. Oo. Ano po yung lalaki or babae? Lalaki po. 16 years old na pala si anak mo. Nasa po yung anak niya, nasa ng pang-ulam. Pang-ulam. Anong gusto mo? Ha? Anong gusto mo? Gusto mo ng tsinelas? Ha? Chinilas mo daw.
Gusto mo ng tsinelas? Sabihin mo, oo. Oo man daw. Wala pong O, makalawa nagtsirila. Kalan daw. Bilan mo daw. Milano daw nagtsirila. tsinelas. Oo. Anong ulam mo? May ulam na kayo? Ayun. Wala pa. Ay sinaing ka na. Nagsasaing na. Sinong marunong nagsasaing siya, Nay? Tinuturuan, binabantayan ko pag nagsasaing. Pero marunong na siya, kumbaga. Nabantayan ko lang na ganito. O, sige, bantayan mo dyan. Ang galing po mga kalingap. Asan yung sinaing mo? Yung sinaing mo. Ano natin? Gato mo yung pala. Ayan oh, si Ate Malin ho oh. Galing oh. Yan. Marunong po pala ito. Ang ilaw na lang nila. May yan. anak po siya. Todo lang. Kaso mga kalingap. Nay! Kaso ho mga kalingap. Nay, paano nangyari Nay na rape siya o napagsamantalahan siya? Lagi siyang nagpupunta dyan sa hibasan baga, naghahanap siya ng sipon. Naulan yan minsan gabi na. Ano pong hinahanap? Yung bagang tuwad-tuwad baga, aralin mo yan. Yung mga shell. Mga shell. Binibinta niya dyan sa taas. Oo. Siguro pag uwi niya galing sa ano, may naabang dyan lalaki, hindi namin alam kung sino lalaki. Grabe sinamantala ho mga kalingap yung ano. Pinanganak yung anak niya, ako ang sa ospital. Ikaw na po yung nag-alaga. Ako na nag-asikaso. Naka-apelyido sa amin, sa tatay niya kasi walang amay. Sa asawa ko naka-apelyido. Basta napag-graduate ko, yan. Nagtutulong naman siya sa nanay niya. Paano po yung anak niya hindi nagtatanong sino ang papa niya? Hindi naman siya nagtatanong. Hindi niya Pero alam din po nung anak niya yung ano alam niya. nangyari. Kumbaga bunga siya ng pang-abuso sa mama niya. Alam na. Alam na. Na wala talaga siyang tatay. Hindi niya alam kung sino ang tatay niya. Okay naman po at na ito po parang for awareness din na kailangan nating bantayan kagaya niya. Bantay lang talaga yan. Kasi kagaya nun ay na ano na talaga. Sila talaga yung target ng mga manyak eh. Yun Kasi naman yan, hindi makakapagsumbong. Grabe po mga pag kalingap. sinuhulang ka ng pira, siyempre aako na yan. Ano, luto na? Luto na? Hindi mo binubuksan na, kapulo na. Buksan na. Ganyan po mga kalingap. Ano siya? Hindi pa, gatungan mo. Sige, gatungan. Si Ate Malin po, napaka Yan, gatungan mo. Lumag. Lagi siyang nakangiti ano, Nay? Lagi po yan nakangiti siya, wala siyang problema. Oh, Yan, uso mo na. ay marunong. Yan. Kainit pa lang yan ng tubig. Naglagay sa termos. So ngayon nagsasaing na. Isain na. Ay sinaing Pagdating na ng po. anak niya, magluto na lang ng isda. Marunong naman yung anak niyang magprito. So ito na pala si ano, yung anak, ano? Grabe po mga kalingap. Nanay mo, yan ang mama mo. At ako si Kalingap Alvin. Ano niyan, Nay? Luto na yan? Ano, kulo na. Ito po yung ano, anak niya. At bunga ho ng ano. Ito si Lola, yung ano, nanay po ni Ate Malin. So, ito po si, ano pangalan mo? Ha? Erwin. So, dito po sila mga kalingap, ano, ito po si Erwin na nandito na. Saan ka galing, Erwin? Diyan din lang po. Nagsabat ka sa May nakuha ka? napakapag-anak. Wala. Bakit walang ano? Walang ulit. Wala. Oo. Sana yan. Kaso walang ano. Walang Di walang. Kapag kaganyan, anong ulam nyo? Wala. Mangingi na lang sa kapitbahay. Nag-aaral ka ba? Anong grade ka na sana? Grade 8 ka na sana. So ngayon, nagtigil ka. At inalagaan mo si mama mo? Mahal mo ba si mama mo?
Kahit ganyan ang mama mo, ano? Mahal mo, gaano mo kamahal ang mama mo? Ayan mo siya. Hmm. Tamaunong na lang yung tati na yan. Gaano mo kamahal si mama mo, Erwin? Mahal. Mahal na mahal. May pagkakataon ba na binubuli kayo? Ito. Gusto mo bang mag-aral? Gano'n na pala ito no, lola, no? Nagtigil na? Ba't nagtigil? Ano na yan? Kung nagtuloy-tuloy yan pagka-graduate, ano na yan? So, grade 8 na yan. Dapat grade 8 na siya. So, ngayon, grade 7. Oh, grade 7 na. Kung papasok siya, grade 7 siya. Grade 7 kung papasok siya ulit. Kawawa mo po mga Kasi kalina. po, tapos talaga sa pinunsiyan. Wala pa namang tuition yun, di ba? Dito sa ano yung grade ano? Wala. High school, grade 7 and 8. Oh. Kasi high school pa lang. Sa mga para pamasahe lang. May project. Ganun lang naman, no? Anong pangarap mo, Erwin? Ang pangarap Hmm. mo. Maging pulis. Bakit maging pulis? Makatulong. Makatulong? Ano pa? Gusto mo bang makita si papa mo? Ha? Anong mensahe mo? Halimbawa, napanood ito ni papa mo, anong mensahe mo sa kanya? Malay mo, mapanood niya. Kasi hindi mo kilala si papa mo, ano? Malay mo, kilala ka niya. Kasi siya yung gumawa, di ba? Anong mensahe mo sa kanya? Bumalik. Magpakilala. Paano yan? Kumbaga, pinagsamantalahan si mama mo, alam mo yun? Ha? Hindi niya alam na yun? Hindi niya alam. Kasi hindi namin sinasabi. So ngayon lang. Oo. Ang alam niya talaga, ang ama niya, si tatay niya. Tayo yung mulang maliit pa, yan ang kagisnan niya. Ngayon lang niya malalaman. Ngayon lang niya malalaman na wala siyang tatay. Ikaw na yung magsabi na eh. Ikaw kung anong sitwasyon talaga ng ano. Kung sino ano talaga ang tatay niya. Kasi deserve naman niya malaman ang katotohanan. Kung sino naman po yung tatay ng apo ko, magpakilala naman po siya para matulungan naman niya yung apo ko. Kasi kawawa naman yung mag-ina. Para yung inaano mo na natulungan lang. Tulungan naman po niya kasi mga ginawa niya. Ako talaga nagsakripisyo dyan. Nagkakasakit yan. Lagi nasa ospital ako nagsasakripisyo. Mag-isa makatapos siya pag-eskwela. Hindi naman nagpakilala yung nakagawa, yung kagawa sa anak ko. Gusto mo Erwin, makilala si papa mo? Pinapatawad mo ba si papa mo? Ha? Basta gusto mo makilala mo lang siya. Maramdaman mo lang na meron ka talagang tunay na tatay. Mga kalingap yung sitwasyon. At ngayon lang niya nalaman na eh. Ang alam niya yung lolo, yung ano. Ang alam lang po niya, ang Tatay niya. tunay na magulang niya, talaga yung niya, tatay niya. Ngayon lang. Birthday niya ngayon. Birthday po talaga niya yung ngayon. Hindi namin sinasabi sa kanya kasi po wala naman kaming panghanda sa kanya. Hindi mo niyo sinasabi na birthday. Oo. Hindi po namin talaga sinasabi. Kailan ang birthday mo? Ano? Di ba birthday mo ngayon? Erwin. Kailan talaga ang birthday mo? Ay bukas pa naman ang sahod namin. Sabi ko bukas na lang siya magpapansin. Kumaaral ka na uli. Anak mo? Ha? Anak mo siya? Pugi ng anak mo, ano?
Anong gusto mong mangyari sa anak mo? Ha, gusto mo mag-aral? Lagi siya lang nakangiti. Minto, parang pang teleserye ito. Mga kalingap. Gusto daw ng mama mo ng tsinelas. Birthday mo talaga ngayon. Yung wish mo ngayong birthday mo, Erwin? Makapasok po ulit ako sa pag-aaral. Makapasok. Gusto mo talagang mag-aral? Pagod ang health ni mama. Oo, kasi kailangan talaga makapag-aral. Kasi mahirap ang panahon na ang nawalang pinag-aralan. Medyo mahuhuli. Pero gusto pati mong maging pulis, mag-aral ka at pakatatag ka, kasi ganyan yung wala man binibigay ang Panginoon na hindi natin kayang lagpasan, pagsubok. Kumbaga yan yung binigay sa atin, harapin natin, ipagkatiwala natin sa Panginoon na ganito yung sitwasyon. Kumbaga ito yung magiging stepping stone, kumbaga yung makakapagpatatag sa atin para mangarap tayo, matupad yung mga pangarap natin. Kasi si Ate Malin, na ito na siya kumbaga nakadepende na lang po sa pag-aalaga nyo, no? Mag-alaga na lang talaga. Alagain na lang talaga siya. Pero luto na, marunong magluto. Hayaan mo na yan, ina yan. Ay, Matututong na. palisan mo na ng talagang grabe, focus na focus siya, no? Natututong na sinain na. Sige, Oo. pagato. Wala po silang ulam, mga kalingap. Ngayon, at Walang huli yata yung birthday pati ng so magbibigay tayo, mga kalingap, ng pampa-birthday tsaka pang-ulam nila. Lading kuryente sila. wala. Happy birthday na happy birthday Erwin. Salamat ko. Anong pakiramdam? Merong ngayon ka lang nakatanggap ng ganyan? Anong gagawin mo dyan? Anong ibibili mo? Siya? Ulam? Sige. Ito naman para sa para sa Ulam. panggastos. Kasi yung para sa pang birthday niya, mga kalingap, ulam na daw. Yan naman, bigas. Salamat po. Bibigyan ko po ng pang-chinela si gusto mo din? Gusto Huwag din. naman yan. Pag, gusto mo kinila. Oo, pero man yan. Chinelas. Pambili ng chinelas. Oo. Binibigay niya. Tinataw niya. Tama din sa Gusto anak mo niya. pang chinelas na. Yan Hindi po, mga marunong kalingap. magmasa. Masaya ka na? Opo. Huwag kang papayag na hindi ka makapag-aral, ha? High school lang naman yan, Bili na lang ng uniform. Patos. Basta makapag-aral kahit medyo kapos. Pag-aral lang, high school pa lang naman yan. Ang college kasi may may tuition na. Tuition na. So medyo mahirap-hirap na naunawaan namin ay yung iba hindi nakakapag-college kasi medyo mahirap na, pero pag high school pa lang, kayo po yung pag-asa. Itulak nyo siya na kahit maglakad lang, gumising ng alas 3, madaling araw maglalakad lang, okay lang yun para makapag-aral lang. Yan ang magandang challenge, kasi pag ganon siya, lumaki siyang ganon, yun ay biyaya sa kanya. Ayun yung mga nakakapagpatatag sa isang tao. Kaya mo ba mag-aral? Kasi kaya naman yung lakarin Manghisap. Oo. Yung asawa ko po naglalakad lang din noon. Nakwento mag-aral. Opo. Yun.